Bago ko umpisa ng video na to, ako muna nagpapasalamat sa Dragonfly sa pag-imbita sa amin ni Kuya John Investing na ibahagi ang aming mga strategies at karanasan sa pag-invest dito sa ating merkado. And I'm very honored na makasama si Kuya John, isa sa pinakagwapong nagtuturo ng investing dito sa ating bansa. So, i-book nyo na sa inyong calendar ang July 30 para magsama-sama tayong alamin ang future ng Pilipinas. Hello guys, so bago natin umpisan yung video na to, umpisan muna natin alamin ang status ng ating Philippine Stock Exchange Index. So as of the moment, over the past 3 years, ang PE ratio natin today ay nasa 12 times PE ratio. Samantalang ang average PE ratio over the past 3 years ay nasa 15 times. So ibig sabihin nasa undervalued category pa rin ang ating PE ratio. And as of the moment, ang ating PE ratio over the past 10 years ay nasa all-time low na nasa 12 times at ang average over the past 10 years ay nasa 18.5 times PE ratio. Kung titignan natin over the years, ay continuous sa tumataas ang total earnings and total revenue ng ating Philippine Stock Exchange Index. So ang ibig lamang sabihin nito, nasa undervalued category pa rin ng ating economy as of the moment. Kaya naman nandito tayo sa Simply Wall Street para reviewin ang mga high insider buying as of the moment. Simply Wall Street ay matagal ko na itong ginagamit and talagang very useful ito para sa akin kasi talagang mabilis ko natatracking information ng bawat kumpanya dito sa ating merkado. At hindi lamang yun, all of the major exchanges dito sa ating mundo ay talagang kino-cover nitong Simply Wall Street. Perfect din ito para sa mga mayroong ibang investments sa ibang countries like US and many more. Kaya para sa akin, in my personal opinion, ang Simply Wall Street ay napaka-importante para sa aking investing decision. So naumpisahan muna natin dito sa 3 companies na bagong dinagdag ng Simply Wall Street. So ano nga ba ito? So nandito ang Call Financial, VVT, and Nickel Asia Corporation. So tignan natin itong Call Financial. So dito sa Call Financial, in terms of their ownership, kung mapapansin natin, ang pinaka-latest information dito ay noong July 15, 2024. So nasa 8,900 lamang yung dinagdag ni Alexander Yu. July 3, si Alexander Yu din bumili ng 18,700. And si Edward Lee noong June 13, bumili siya ng 68,400. However, over the past 6 months, may isang insider na nilabas na kanyang investment ng halos 94 million pesos. So, sino ito? Ito ay si Catherine Ong. Ang unang benta niya ay worth of 23 million pesos. And yung pangalawang benta niya ay noong April 17 worth 69 million pesos. Ang kagandahan dito sa COL ay wala itong kinikater na utang as the moment, no? Ayan, kung titignan natin, zero. At meron itong cash available na halos magkapareho na kanilang market cap as of the moment. So ang market cap nito ay nasa 10.9 billion. Na kanilang cash available ay nasa 10 billion pesos. And meron itong equity na sa 2.31 billion. Yan. O kung kayo ay merong broker account sa Call Financials, kung titignan nyo talaga hindi nagbabago yung kanilang interface, no? Hindi nag-upgrade. I think mas maganda siguro kahit paano i-upgrade nila ito para, di ba, makasabay din sa mga latest ng mga broker dito sa ating bansa. Okay, so na yung susunod ay itong VVT. So kung titignan natin dito sa kanilang insider transaction, sunod-sunod yung bumibili ng ownership. So nandito so ito ay nung July 11, 16, 17, no? Ayan. And over the past 3 months ago, meron ng pinasok na halos 193,000 itong dalawang individual insiders na ito. Itong VVT naman ay nag-uumpisang pumasok ng renewable energy. So, nagtatry sila na makakuha ng shares din sa renewable energy dito sa ating bansa. And I think that's a good move, no, para sa VVT. Now, in terms of Nickel Asia Corporation naman, so ang ownership nito, so pinaka-latest information ay noong July 16, 2024,
merong bumili na halos 365,000. Pero kung titignan natin yung volume ng mga insiders, majority ay nagbebenta talaga dito. Malalaki yung binebenta. Nasa 4.9, 11.1 million pesos. Pero yung mga pinapasok lamang ng insiders over the past 12 months, 5.2, 5.4, 90K and 364K. Now, in terms of financials nitong Nickel Asia, nasa healthy position na rin naman itong company kasi kung titignan natin na kanilang cash available din, nasa 15.3 billion, equity nasa 43, total liabilities ay nasa 14.5 billion lamang, total assets ay nasa 58 billion pesos. So, ibig sabihin, nasa healthy position ang kumpanyang ito as of the moment. Now, bumalik tayo dito sa mga other stocks. So, for example, here, SM, tignan natin kung merong bang mga pumapasok din na ownership o mga insiders. So pinaka-latest ay noong May pa. So muna natin yan. So itong ICT. So ang pinaka-latest ay noong June 21. Itong si Cesar Benaventura. Ang kanyang pinasok ay nasa 1.6 million pesos. Siya ay member of the board of directors and independent director. So ito yung kanyang title dito, no? So itong Meralco, pinaka-latest ay noong May pa. Kung titignan natin yung insider volume, talagang majority over the past 12 months ay pumapasok ang mga insiders dito. And MBT, Metrobank. So pinaka-latest ay July 3, 2024. Halos 1 million yung pinasok ni Arthur T. Chairman of the board and non-executive chairman of the board. So ito yung kanyang title dito. Okay? Si Jollibee. Okay, so itong Jollibee Foods Corporation, kung titignan natin, si Alexander. Itong si Alexander ay mayroong pinasok. Sunod-sunod yung pasok niya, no? Nung July 8, 9, and 10, 3 million, 3 million, and halos 5 million pesos. Sunod-sunod yung kanyang pagbili dito. Okay. So, ano bang meron dito sa Jollibee today? As of the moment, halos 12% yung kanyang binagsak ng kanilang share price over the past 1 year. Now, itong Aboitiz Equity Venture, let's see kung merong bagong insiders. June pa yung pinaka-latest ay June 4. Itong si Sabina Aboitiz, 37.4. Ay, June pa yan DMC, May. So wala pa. Walang pinaka-latest information. Si Mirara, let's see, si Mirara. So July 9. So may pinasok na halos 1 million pesos si Herbert Kunsunji. Ang title niya ay Member of the Board of Directors and Non-Executive Director ang kanyang title. Pero kung titignan natin dito over the past 3 months, so ang laki ng mga nilalabas ng kanilang mga institutions. No? Kung titignan mo dito, yung institutions ownership, itong Barrick Holdings, kilala ito no, na mining company, I think sa Canada. So nasa 1.8 yung nilabas, and nung June 9 naman ang pinasok ng Augusta Holdings Inc. ay nasa 130.2 million pesos. I think nag-issue ito ng shares. Kung titignan mo dito, itong Degan Corporation ay naglabas din ng halos 1 billion pesos worth of stock, no? Ayan. Grabe, ang laki ang nilabas nito. Ano na ba yung ownership nito? Yan. So, nasa 13.4% ang ownership ng Deacon Corporation. Okay. And tumaas yung ownership ng Augusta Holdings. Nasa 13.5% yung nilobo ng kanilang investment. Yan. Susunod ay ang GT Cap. So, sa GT Cap, wala masyado. Ito pa rin. Nung June pa rin ito. Century Pacific Food. CNPF, May pa rin May pa rin yung pinaka latest insider buying dito, pero over the past 12 months continuous na bumibili ang kanilang mga insiders.
China Banking Corporation, June pa rin yung pinaka-latest information dito. SPNEC, let's see. April. Okay, pass tayo dyan. Ito, Nickel Asia, tapos na natin yan. Philinvest Development. June pa rin, no? Yung pinaka-latest dito. Okay. DNL. So sa DNL, yung mga pumapasok dito ay mix of company and also individual insiders. So July 1, itong JRAL Holdings Inc. July 10, itong Prime. And Alvin Lau, noong 11 of July. Ang pinasok niya worth of 89,000 pesos. Siyempre ito ay ang kanilang CEO. Okay. Okay, so sa series, so 11.4 million yung pinasok ng kanilang CEO as of the moment. So dalawang beses na siyang bumili, no? No, over the past 3 months, dalawang beses na siyang bumili. So ang kabuuan na kanyang binili ay nasa 21.7 million pesos. Okay, so ano kayo nakikita nitong ano na to? CEO sa CREC pala to. CREC. Okay. So Bell Corporation, let's see, Bell Corporation. June. East West. May pa. So Philrit. Okay, so Philrit. June pa yung pinaka-latest, pero over the past 12 months, continuous na pumapasok ang kanilang mga insiders. PPC. May. Ayan, so May pa yung pinaka-latest nito. Pero dito sa ownership ko, no, dito sa Price Corporation, nagbabalak din ako na I think bawasan or talagang ibenta ko tong Price Corporation today kasi meron din ako na PPSell na mga pwedeng paglagakan ng aking investment na kikitain ko dito kung sakali, no, sa Price Corporation. So, abangan nyo na lamang yung aking full decision dito sa Price Corporation kung anong gagawin talaga natin dito. Okay, so Bank of Commerce. June pa yung pinaka-latest. STI. June din yung pinaka-latest. Century Property Group. June pa yung pinaka-latest din. So simula nung July 5, itong si Robert Hess, mapagbasa dyan, ito ay isang CFO ng company, ay bumili ng worth 116k. And July 9 naman, bumalik ulit siya at bumili ng halos 140k. Binget. Ayan, so wala masyado. A Brown Company. Okay, so April pa yung pinaka-latest, pero yung mga insiders dito ay continuous na bumibili over the past 12 months. DFNN. Meron ba to? Ay, July. So July, 146,000 yung pinasok ni Ramon Gabriel Garcia. Siya ay isang chairman of the board, co-founder and executive chairman of the board. Okay. Sorpas. Itong X, I think yan, wala masyado, no? Wala. So as the moment, yun yung pinaka-latest update natin sa mga stocks na merong latest insider transaction, insider buying sa mga company dito sa ating bansa. And bago ko tapusin ang video na to, ako muna nagpapasalamat sa inyo sa continuous sa pagtangkilik sa aking mumunting resort sa Northern Samar. And maraming salamat sa continuous na pagbubook nyo. And as of July, talagang ang dami pang nagbubook. So noong June, talagang maraming salamat sa inyo kasi halos everyday ay talagang fully book ang ating kabana. And again, maraming salamat sa inyo sa pagsuporta dito sa ating channel and also sa aking mga business. And this is Bessie Warrior na lagi nagpapaalalang invest wisely and see you on the other side.